everyone, it's your curly girl Pawi and we are now back with another video. And for today's vlog, meron na naman po tayong sinubukan na klase ng pag-style ng ating hair, which is using the Denman brush dupe. So, ito yung ginamit ko sa pag-style ng hair ko. Ayan yung result niya ngayon. So, kung gusto nyong malaman kung paano ko to na-achieve, just keep on watching. So, I am inserting this clip just to show you this Denman brush dupe na ginamit ko sa video na to. So, itong brush na to, nabili ko to sa Shopee. And, I am not really an expert with brushes, pero yung mga i-share ko lang sa inyo is yung mga nalalaman ko. So, ang alam ko dito sa brush na to is ginagamit siya for styling your hair and bawal siya gamitin for detangling your hair. Dahil kapag ginamit mo to for detangling, may possibility na baka masira or mag-break yung mga curls mo. And eto, kaya siya bawal pang detangle ng hair dahil matigas yung matigas yung ano niya, yung bristles. Not sure kung yun yung tawag, pero yun. Yan, matitigas ito. So, perfect siya pang style ng hair. So, ito pala yung itsura niya nung binili ko. And ngayon, yung ginagamit ko, ganito na yung itsura niya. Bali, tinanggal ko yung in-between na bristle dito sa brush na to. Dahil sa tingin ko, pag ganito yung ginamit ko, tamang-tama lang siya sa curls ko. Hindi siya sobrang nipis, hindi siya sobrang kapal pagka nabuo. So, ito, yung hair ko ngayon, it's 100% dry na. And, yun, wala lang. Sharing this para may close-up kayo sa brush na ginamit ko. Yan. So, kung interested kayo bumili nito, I will just put the link down dito sa description box natin. Click nyo na lang doon para makita nyo yung price and yung seller sa Shopee or sa Lazada. Not really sure kung saan specifically ko siya binili. So, let's go to the video. So, to start this video, ang mga products na gagamitin natin ay itong brush na dupe ng Denman brush. Nag-prepare din ako ng spray bottle with water and conditioner. And gagamit ako ng conditioner that I will be using as leave-in. And ang aking gel na magsisilbing pang-hold sa ating mga curls. So, to start, kuha na tayo ng small section sa ating hair. Same with my finger coiling. Kukuha lang ako ng small amount of conditioner. Spread ko siya sa aking hair. Basa pa siya, hindi ko na lang siya sprayan ng water. And maglalagay din ako ng gel. So, ayan. This is my first time using the Denman brush and hoping na maganda dahil dun nga sa mga napapanood din nating mga videos is magaganda yung result. So, ang aking gagawin is kukuha ako ng hair and ibabrush ko siya palayo sa aking hair. Ayan. Kung makikita nyo, diba, ayan, nag-curls na yung dulo ng hair ko. Next, yung ginagawa ko is parang, alam niyo yung ribbon. 'Di ba kapag ka magde-design kayo ng gift, tapos mag-ribbon kayo, 'di ba ang ginagawa niyo sa ribbon is kukuha kayo ng scissors and ginaganon niyo yung scissors dun sa ribbon and nag-form na siya ng curls. So, same lang doon, ganun lang din yung ginagawa ko sa hair ko. Kuha ko leave-in. Lagay ako, konting leave-in lang nilalagay ko. Pero kung tingin nyo moist naman na yung hair nyo, wag na kayo maglagay. And eto, conditioner and gel. So,
brush palayo sa ating face. Yan. Shake. Yan. Tapos, scrunch. So, ganun lang gagawin ko, paulit-ulit na ganun. Okay, so, done ako dito sa kalahati ng hair ko. Next naman itong kabila. So, kung mako-compare natin to dun sa finger coiling na ginawa ko last week, mas mabilis tong pag-brush ng hair. Dahil ang gagawin nga lang natin is brush away from your face and shake. Pagka-shake, scrunch. So, yun na. I am done brushing my hair using this Denman brush Dupe, and the result is like this. So yan. So, yan ang itsura ng hair ko ngayon habang basa pa. So ang gagawin ko is di-diffuse lang ako saglit and air dry. And after nun, ipapakita ko sa inyo kung ano magiging itsura ng hair ko pagka. So, yun na. So, I'll be back. And I am back. So, nakapag-diffuse na ako ng hair and I think 70% dry na yung buhok ko. And ayan na yung naging result sa hair ko ng ating ginawang pag-style using Denman brush Dupe. So, gusto ko lang sabihin sa inyo na this is my first time using the Denman brush Dupe and I am really happy with the result. Sana, pagka tinry nyo tong Denman brush Dupe na to is maging maganda din yung result sa inyo. So, I will end this video na sana natuto kayo sa paggamit ng Denman brush Dupe. And kung nagustuhan nyo tong video na to, please like, comment down below, and subscribe to my channel. Thank you guys for watching.